Hello everyone! It's me again! And welcome back to my YouTube channel! So sa tutorial na to guys, is tuturuan ko kayo kung paano mag-edit ng inyong mga YouTube video gamit ang inyong mga iPhone. So, para sa mga iPhone users na katulad ko, ituturo ko sa inyo yung mga simple way kung paano i-edit ang inyong mga video gamit ng iPhone na walang watermarks. So, dati kasi guys, nung nag-start ako ng vlogging, 4 weeks ago actually, wala pa rin akong alam pagdating sa mga editing. Hindi ko alam kung paano mag-edit, hindi ko alam kung ano yung mga editing apps na pwede kong gamitin. So, ang ginawa ko lang guys is nanood lang ako ng mga tutorials sa YouTube. But since marami yung nagtatanong sa akin kung paano ko ginagawa ang pag-i-edit ng mga video ko, so ngayon is gagawa ako ng tutorial para ipakita sa inyo at para i-share sa inyo kung paano ko ini-edit ang aking mga video. So if you are interested, just keep on watching. And kung bago ka pa lang sa YouTube channel ko, click mo na rin ang subscribe button and notification bell. Para updated ka sa aking mga upcoming videos at hindi ka mahuli kapag may mga bago akong mga tutorial. Honestly, wala akong ibang ginagamit na gadget sa aking pag-i-edit ng aking mga YouTube video. Ang ginagamit ko lang is itong aking phone. Ito na rin yung ginagamit ko for filming at ito na rin yung ginagamit ko for editing. Kasi parang mas mabilis at mas madali para sa akin yung ganung way kasi syempre, kapag nag-film ako, nandito na rin siya sa phone ko, directly naka-save na. And then, pag nag-edit ako, mas mabilis na akong makapag-edit kasi andito na rin lang sa phone ko yung compilation ng mga video na i-edit ko. So, ayun, kaya mas gusto kong gamitin na lang yung aking phone pag i-edit ng aking mga YouTube video. So, ayun, wala na tayong mahabang usapan pa and pumunta na tayo sa ating tutorial. So, ayan guys, mag-start na tayo ng ating tutorial. So, sa mga iPhone user, meron kasi si iPhone na talagang application na automatic na naka-installed na sa kanya. So, ang ginagamit ko is itong si iMovie. So, hindi ko na kailangan na mag-download ng any application kasi nandiyan na mismo si iMovie sa ating mga phone. So, ayan, pag-click mo si iMovie, mapupunta ka dito, and then project, and then i-click mo lang si plus sign, yan, and then si movie. And then pagka-click mo kay movie, is mapupunta ka sa iyong gallery, dadalhin ka niya doon, and then ayun, i-all mo lang, and then yan. Mag-show na dyan kung ano yung mga videos mo na pwede mong gamitin or gusto mong gamitin. So, pipili ka lang dyan guys. So, pwede mo rin siyang ma-preview. Ganyan lang o. I-click mo lang siya dyan and then, ayan. Pwede mo siyang matingnan kung yan ba yung video na gusto mo. Meron dito instruction na silin and green. Oh, yan. So, let's say itong video na to is gagamitin natin sa ating project. So, pag-share na tayo, then check lang natin yan and then create movie. So, ayun, andun na. Kapag clinic mo siya, tinap mo siyang ganyan, marami siyang lalabas. Ayan, merong gunting kang nakikita. And then, etong si Sai, yung parang si orasan. Ay, by the way, isa-isahin natin. So, si gunting, ang ginagamit ni gunting is pang-split, guys. Pwedeng split for detach, or for duplicate, or for delete. So, paano siya gamitin? Kung halimbawa, ito yung video mo. Yan, ganyan. Tapos, gusto mo siyang i-split. So, i-click mo lang yung split. O, ayun, naghiwalay na siya. So, halimbawa, ito naman, sa part na to, gusto mo siyang i-split dito sa may part na to. So, dalhin mo lang siya doon kung saang part mo siya gustong i-split. And then, i-click mo lang yan, i-highlight mo lang, and then split. So, ayun, maghihiwalay na siya. So, kung halimbawa naman na itong part na to is ayaw mo, pwede mo siyang i-click and then click mo lang yung delete. Madi-delete na siya. So, ngayon, halimbawa naman, kasi syempre, kaya natin siya in-split is mayroon tayong purpose. Let's say, lalagyan natin siya ng audio. So, halimbawa, dito sa start na to is gusto natin siyang lagyan ng audio. Click natin yung plus sign. And then, eto, lalabas siya dito. So, meron dyan mga audio. Ayan.
Meron soundtracks, ayan, pwede kang mamili dyan kung may gusto ka dyan. So, ayang mga soundtrack na dyan is ano yan, non-copyright yan, kaya safe gamitin yan. Or pwede ka rin naman sa mga sa My Music, kung halimbawa na may mga downloaded ka na mga no-copyright music, so dyan mo makikita sa My Music, or dito sa imported, or ganon. Or kung hindi naman, eto naman yung may mga sound effects. So, nandyan na rin, kumbaga, available na rin yung mga sound effect na po pwede mong magamit. So, marami din siya. So, marami ka rin mapagpipilian. Kaya, hindi na mahirap kapag dito sa iMovies ka, nag-edit ng iyong video. So, halimbawa, may napili ka dito sa audio, halimbawa sa sound effect, gusto mo lang siyang, halimbawa, si applause. Ayan. Pwede mo din siyang mahinig. Pwede mo rin siyang i-play. And then, kung halimbawa, gusto mo siyang gamitin, i-click mo lang si plus. Yun, i-click mo lang si plus and then papasok na si applause doon sa iyong mga, sa iyong project. So, halimbawa, yung part na to is, gusto mo siyang lagyan i-cut yung iyong background or yung iyong sound effect. So, kasi, di ba, kinat natin siya kasi ang purpose natin is gusto lang natin lagyan siya ng sound effect sa part na yan. So, ang gawin mo lang, i-click mo din lang to, i-highlight mo din lang siya, and then you can split din. So, ayun. And then, kung gusto mo, na ang ma-highlight naman is yung sound ng video mo. So, i-click mo lang si video mo, and then i-click mo yung sound, and then ayan. Pwede mo siyang i-adjust kung gaano kalakas na gusto mo. And then, kung yung si soundtrack, is yung background naman niya is ayaw mo na marinig. So, by the way, guys, kung mas gusto mo na mas malinaw na naririnig yung boses mo, so, etong si background mo, kung nilalagyan mo siya ng background music or ng audio, tanggalin mo na lang siya. O kung gusto mo naman, na halimbawa naman na baligtad, na yung video mo naman is yun naman yung gusto mong i-silent at ang gusto mo namang marinig is yung iyong background music. So, itap mo lang si music video mo and then, pwede mo ding tanggalin yung sound niya. Para ang lumabas na sound is yung video ng audio mo. So, ayun. And then, para naman, ito namang si timer na to. Yan, yung parang may pagong na yan, and then papunta kay Rabbit. So, yan is yung pampabilis. So, pag ginanon mo, yung pag sinagad mo siya sa dulo, yung kung may naririnig tayo ng mga YouTube video na mga parang nag-chipmunks, yun. Ibig sabihin, kaya siya parang nag-chipmunks is inad niya yan. Pinabilis niya yan. So, ayan, meron din dyan. So, yung nakasagad yan is 2 times, and then meron ditong freeze, and then pwede ka rin mag-adjan, and then kung gusto mo siyang i-reset, pwede mo rin siyang i-reset. So, ayun. So, halimbawa naman, gusto nating mag-add ng ano. Halimbawa, itong video natin na to is, kailangan, gusto nating lagyan siya ng text. So, eto naman si text. Yan, si letter T. So, ayan, marami ka din yung pwedeng pagpilian kung ano yung mga gusto mong style. So, halimbawa, gamitin natin si focus. Halimbawa, si focus. O, click mo lang si focus and then, ayun, lalabas na yung, sabi niya, is title text here. So, ayan, i-type mo lang dyan kung anong gusto mo and then edit mo lang. So, kung anong gusto mong ilagay dyan na text. Let's say, sabihin mo is, ano, pagod ako. Ayan, click mo lang, ganyan. And then, pagka-click mo dyan, yan. So, marami ka din dyan choices. So, sabi niya dyan is drag title to move, pinch to resize. So, pwede mo rin siyang i-drag kung saan mo siya gustong dalhin. Yan. Pwede mo siyang i-drag and then pwede mo rin siyang palakihin kung gusto mo edit. Ganon. Ayan. So, yun. Pinch to zoom. Pwede namang hindi. So, pwede mo rin siyang palakihin siya ng ganyan. Yan. Pwede mo siyang i-adjust. I-drag mo lang siyang ganyan para umadjust siya. Depende kung anong gusto mong size. And then, kapag, halimbawa, ganyan yung gusto mo and then gusto mong palitan yung kanyang font. So, ayan. Maraming ka din dyan po pwedeng pagpilian kung anong font na gusto mong gamitin. And then, meron din yung mga colors.
Yan, kung paanong style ng color ng gusto mo, kung gusto mo is yung grid, kung gusto mo is spectrum, kung gusto mo naman is slider. So, yan, pwede kang mapili dyan kung anong gusto mo. Let's see, gawin, color red. Yan, o, ganun. So, itap mo lang yon and then automatic siya na ganun. And then, let's see naman, so, ito naman, yung dito sa kabilang dulo naman, na tatlong bilog is, kung gusto mo na yung picture mo or yung video mo na naka-highlight mo is ano, gusto mong baguhin yung itsura niya. So, kung gusto mo yung comic style, yung comic mono, or yung ink, or yung black and white, or yung blast. So, ayan, marami siyang mga choices dyan na po pwede mong pagpilian. Depende sa gusto mo. So, kapag halimbawa, okay, ayaw mo naman ng may mga ganon, so, ibalik mo lang sanan. Ayun. So, yun yung original na niya. And then, kapag okay ka na dyan, and then dito, meron ditong settings. So, sabi niya is theme soundtrack. Kung gusto mo ay may soundtrack ka. Ano ba yan? Bakit bulol? Or kung gusto mo naman is fade in from black. Or kaya naman is fade out to black. And then speed changes pitch. So, and then, idan mo lang siya. So, halimbawa, may gusto ka pang i-add. So, ito yung gamitin natin. So, halimbawa, gusto mo siyang i-try kung parang gusto mo lang makita kung ano yung ginawa mo. So, pwede mo siyang i-play. By the way, guys, ayun. Meron dito instruction. Ayun, ganun yung boses niya kasi yung ano niya is mabagal. So, pag ito yung normal na voice. By the way, guys, meron dito instruction. Yun yung normal na voice. And then kapag pinabilis natin, yung parang chipmunks, ganyan siya. Yun. So, and then ito, kung ayaw mo nang may ganito, so ayun, tanggalin mo lang. Ganon. Tanggalin mo lang siya, mawawalan siya ng boses. So, tanggalin mo lang yung sound niya kung ang gusto mong marinig is yung sound ng nagsasalita. So, ganun lang. And the next is, halimbawa, merong gusto ka pang idagdag dyan. So, halimbawa, after dito sa video na to, sa dulo nyan, gusto mo magdagdag ng another video, so, click mo lang ulit si plus sign. And then, punta ka lang ulit sa gallery mo, sa video mo. Then, let's say, itong video na to, gusto mo, highlight mo lang siya and then click mo lang yung plus and then papasok siya dyan automatically. And then, ito naman yung mga style kung anong gusto mo. Yan, lalabas siya kung si none, kung si theme, kung si dissolve, kung si slide, kung wipe, or yung fade. Yung transition ba, yung pagpapalit ng mga, ng videos mo. So, ganon. So, tanggalin muna natin itong ating background. Focus muna tayo dun sa video. Yan. So, halimbawa, si Nan. And then, halimbawa, gusto natin, palitan natin to ng iba. And then, halimbawa, ito, palitan natin to ng iba. And then, itry natin kung paano ba siya, kung anong itsura niya pag plinay natin. So, pwede natin siyang i-preview. Yan. By the way, guys, meron dito instruction na silin and green is for adults use only. Yan. So, nakikita niyo ba, guys, kung children, pregnant, and lactating women. So, ayun. Follow na lang tayo sa mga instruction dito para mas safe tayo. So, ayun. Kung nagustuhan mo yung video na to. So, ayun, guys. Ganun lang kasimple. And then, it's up to you na lang kung paano mo gagawin na kung paano mo i-enhance yung iyong video. So, kung ikaw ay stylish, pupwede mo siyang lagyan dyan ng mga kung ano-ano, pupwede mo siyang singitan dyan ng mga kung ano-anong pampaganda para maging maganda siya sa paningin ng manonood. So, ganun lang siya kasimple. And then, kapag halimbawa tapos ka na, done mo lang siya, and then, ayun, automatic na siyang magsisave sa My Movie mo. And then, para ma-transfer mo siya, para ma-upload mo siya, is, ano lang, i-click mo lang to, yung arrow na yan sa taas, and then, save video ka lang,
So yan, mag-i-export na yung video mo papunta sa gallery mo. So hintayin mo lang matapos. Kailangan hindi mag-dim yung screen mo or wala kang magagalawin sa screen mo. Kasi kapag once na may nagalaw sa screen mo, ma-interrupt yung exporting ng video mo sa gallery mo. So ayan, malapit na. Konti na lang. So syempre kapag mahaba yung iyong movie, medyo matagal yung exporting time niya. So ganon. Konting tiis na lang, konting kembot na lang. Matatapos na. So, ayun, malapit na. Yun, and then ang sabi niya is, the movie was exported to your photo library. So, pag in-okay mo yan, and then labas ka lang dyan sa iyong application, and then puntahan mo lang siya sa iyong photo. So, ayun, nasa photo mo na yung ginawa mo. Then, ayun na, ready na siya para i-transfer mo or i-upload mo sa iyong YouTube channel. So, ayun. Kung nagustuhan mo yung video na to at may natutunan ka sa video na to, you can give me a thumbs up. And kung nakalimutan mong pindutin ang subscribe button at notification bell, you can click and hit the subscribe button and notification bell para sa mga susunod kong tutorial is maging updated ka pa rin. And sana sa mga susunod kong tutorial, huwag kang magsasawang manood kasi ako, hindi ako magsasawang i-share sa inyo yung mga simple knowledge na alam ko na alam kong makakatulong sa inyo at makakatulong sa mga nanonood. So, thank you for watching and kita-kits ulit tayo sa aking susunod na tutorial. Bye-bye for now and God bless!